Good morning, good afternoon, good evening mga katoktok, no? So ngayon, anuhin natin, pipick upin natin yung insulated bag sa JC Worldwide Franchise Incorporated, no? So samahan nyo ko. Right? Share and subscribe na rin kayo sa YouTube channel para ma-notify kayo sa mga upcoming videos natin, ano? Okay, so punta na tayo. So yun nga mga katoktok, ano? So nandito tayo ngayon. Kukunin na natin yung insulated bag natin kasi meron pa akong order na 9 pieces na insulated bag. Kukunin natin sa office nila sa Makati, sa JC Worldwide Office. So ipapakita ko ngayon kung nasaan ako para hindi kayo maligaw papunta sa office. So lahat ng mga insulated bag dito kinukuha. So order tayo sa Toktok, Toktok portal natin. Tapos dito doon tayo order, tapos tatawagan tayo, tapos dito natin kukunin sa office nila sa Makati. So ipakita ko sa inyo mga katoktok, ano. So nandito tayo ngayon sa Hilpuyat Avenue, sa better known as Buendia. So papunta na tayo. Yan. So madali lang naman puntahan tong office ng JC Worldwide. Kasi makikita nyo dyan, ayan, yan yung LRT, tapos ang ano na to is Hilpuyat Avenue, Hilpuyat Station, no? Or better known, ang lumang pangalan kasi na to, Buendia, kaya mas nakilala to, ang dating pangalan na to, Buendia, tapos pinalitan ng Hilpuyat. So ayan yung LRT, no? Ayan. So nanggaling tayo sa Rojas Boulevard papuntang Makati. So dire-diretso lang. Yan, paglampas ng Wendy's, KFC, Wendy's, pumunta na tayo sa bandang right side. Yan. Yan. Right lane na tayo kasi yung Edison Street, yun yung street ng yun yung street ng JC Worldwide. Doon tayo. Bali tandaan lang natin, paglampas natin ng building na to. Yan. Paglampas natin yan, building. Tulay, bridge. Sa right side na tayo. Ito na, Edison Street. Ito na mismo yung Edison Street. Ang address kasi ng JC Worldwide is 2021 Edison Street. Pwede nyo rin anuhin siya sa Waze, ano? Ang ita-type nyo lang JC Worldwide Franchise, JC Worldwide, tapos automatic lalabas na dun yung JC Worldwide Franchise Incorporated, 2021 Edison Street, Makati. Diretso lang.
Ang magandang landmark dito is may katapat siya na may katapat siya na apartment, na mahabang apartment. Tapos yung katapat, yun na yung JC Worldwide. Dito natin pipick upin ang ating Toktok insulated bag. Diretso lang. Tapos yon, makita natin, lalampasan pa natin mga katoktok, Dian Street kasi to yan, Dian Street, lalampasan pa natin. Tapos ito yung sinasabi ko, dito sa right side makikita natin parang meron ditong mahaba, yan, apartment na mahaba. Ito yon, ano pala siya, TAL building, yan. Ito yung apartment. Tapos dito sa left side, yan, ayan na, di ba mga katoktok, makikita natin na marami ng rider ng Toktok. So ito mismo yung JC Worldwide Franchising Incorporated. So close pa sila, mga pa lang currently ang oras ngayon is 1 PM, so ito yon, pakita ko, yan yung mga riders natin ng Toktok, makikita natin nag-aabang sila ng booking. So ang maganda dito is pag may dala tayong, usually kasi doon sa pinaparka ng dalawang sasakyan doon tayo magpapark para ikarga yung insulated bag natin. Kaya lang andun pa sila. So dito naman sa bandang right side, yan yung linalabasan ng gray na kotse, pwede tayong magpark dyan, yun yung kagandahan doon. So magpapark muna tayo, tapos mamaya kukunin natin yung mga insulated bag natin. So tapat na tapat lang, dito tayo magpapark. Moments later. Yan, so dito yung nila, dito mo pipick upin. Yan, dito mo pipick upin yung bag kay Manong guard mo, ibibigay yung iyong ID, kailangan ng ID. Yan, so ganito, bibigyan tayo pag binigay natin yung driver's license natin or yung driver's license ng rider natin. So ibibigay natin kay Manong Guard. Ayun, kay Manong Guard dito, Tapos pag bigay natin nun, bibigyan tayo ng ganito, receiving copy. So fill upan lang natin to. Tapos importante, ilagay natin yung operator ID number. So hindi naman, kahit hindi nyo ID, kahit ID ni rider, kung ipapapick up nyo yung insulated bag nyo kay rider, ang importante lang ibigay nyo yung operator ID number kay Manong Guard. Yan. That's a great idea, Pat. That's a great idea, Pat. So good afternoon mga katoktok, So ito, na pick up na natin yung 9 Toktok bags natin, So para mag-pick up na to, dapat yung sasakyan ko avance, nagkasya naman, Ang sikreto lang, aanuhin mo lang to, merong zipper, ayan, may zipper dyan, i-open mo lang siyang ganyan, tapos i-insert mo lang. So ang kagandahan kasi dito sa Toktok bag na to, 20 by 20 to, So tapos ipapasok mo lang. So yan, ito yung buong bag. So ipapasok mo lang na gano'n, para magkasya siya. Yan.
Tapos ito mas maganda natin gagawin. Ito siya, titiklopin mong papaganon. Yan. Nakatiklop na. Pagkatiklop, saka mo siya ipapasok yung bagong bago. Yan. Tapos, i-open mo ulit tong zipper na to. Tapos, ibababa mo ulit siya. Magkakasya ulit yung isang bag. So, dito, 9 bags ang naisakay natin. Kasya naman yung dalawang ganyan, no? Basta dapat mga AUV o SUV, pag-pick up ka ng 10 bags or more. Kasi sa isang ganito, pwede naman natin ipasok hanggang 5 bags. Okay mga katoktok, thank you! 1 month later. So yan mga katoktok, ano? So dito makikita natin na yung 6 bags, 6 na insulated bags, pwede siyang i-deliver. Ang sikreto lang, bubuksan lang yung pinaka zipper na to, tapos titiklopin yung nandito, tapos bibilangin natin kung ilan lahat to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan, 6 siya. Salamat kuya, salamat.